Good day, Philippines. Hello, Region 1. Aloha, San Carolinian learners. Airing live from the Mango Bamboo capital of the Philippines, San Carlos City. You're tuning into CCN Broadcast Center. Asahan para sa pangkalahatan. Mabilis, balanse at totoo. Ito ang Balitang Hali. Magandang araw po sa ating lahat. At una po syempre, binabati ko po ng magandang araw ang ating mga head. Starting po sa ating SDS, Ma'am Sheila Marie Primicias, our ASDS, Sir Domingo Laud, our SGOD Chief, Sir Marlon Icol, our CID Chief, Ma'am Edita Pridas, our Administrative Officer 5, Sir Dennis Donald Doria, at syempre po sa lahat po ng kaguruan, sa lahat ng principal, at sa lahat po ng ating lingkod bayan dito sa Schools Division of San Carlos City. Magandang araw po. Alam niyo po, maganda po talaga ang Balitang Hali sapagkat dito po tayo ay na-update, nagkakaroon ng mga bagong kaalaman. At sa hapong ito, sa araw na ito, tayo ay napaunlakan. Isang kagalakan po na makasama po natin magandang si Binibining Ma'am Madonna P. Valdez. Sila po ang ating Chief Social Insurance Officer at ang head po ng Local Health Insurance Office from Central Pangasinan. Magandang araw po sa inyo, Ma'am Madonna. Good afternoon po, Ma'am FL. Magandang araw po sa lahat. Yes, Ma'am, baka may mga gusto pa po kayong batiin? On behalf of our Regional Vice President, si Sir Dennis B. Adre, maraming salamat po sa pag-imbita nyo sa amin. At ito yung unang pagkakataon na kami po ay magbabahagi ng aming programa sa ganitong setup. Usually po kasi nai-invite din po kami sa mga ibang schools under the San Carlos City Division. So, kahit pa paano ay naipaliwanag na rin po namin kung ano po yung mga karapatan ng isang PhilHealth member, bakit kailangan maging member, at kung ano po yung pinaka-latest na benefits ng ating mga members po. Ayan po, maraming salamat po sa pagpapaunlak po ng pagbabahagi ng mga makabagong impormasyon or updates po regarding po sa PhilHealth. Lalong-lalo na po ngayong hapon, atin pong tatalakayin ang tinatawag nating PhilHealth Consulta. Ayan po. So bago pong lahat, ang pinakaunang tanong po ng lahat ay, ano po ba ang PhilHealth Consulta? Okay. Ang PhilHealth Consulta, ito po yung expanded program po natin or pinalawak na tinatawag nating outpatient package ng PhilHealth. So, dati po kasi alam natin na pag yung mga consultation lang or yung check-up, hindi po yung binabayaran ng PhilHealth sa mga ospital. Pero, this time around, yung tinatawag naming PhilHealth Consulta or konsultasyong sulit at tama, isa siyang outpatient package na pwede po nating ma-avail tayo as members at yung mga dependents natin sa lahat ng mga accredited consulta package provider. At namumuna po dyan lahat ng ating mga rural health units dito sa inter-province ng Pangasinan or ng Region 1 at that. At lahat po ng mga district hospitals ng Pangasinan, including the provincial hospital po ng Pangasinan, doon natin makukuha or maa-avail yung benefits nitong tinatawag namin PhilHealth Consulta. So, ano lang po yan? Maliit lang po na isang bahagi lang po yan ng mga benefits na pwede nating ma-avail being PhilHealth member. Yan po. Kaya nga po napakaganda po na kayo po ay narito upang kami po ay magkaroon pa ng mas maraming kaalaman regarding po sa PhilHealth Consulta. Ma'am, sino po ba ang maaaring makagamit o maka-avail ng ating PhilHealth Consulta? Okay. Ang PhilHealth Consulta, syempre, sabi natin with the word PhilHealth, syempre dapat tayo ay PhilHealth member.
Pero ang sabi ng batas, with the UHC law, ang sabi natin, bawat Pilipino miyembro. So, lahat ng Filipino ay makaka-avail ng PhilHealth Consulta Package. At yun ay maa-avail natin sa lahat ng accredited consulta provider na tinatawag. So, hindi lang po si member, or kung dito sa inyo po, yung mga hindi lang po si teacher, or hindi lang po si principal, kundi pati yung asawa niya, na dependent niya, kung hindi man nagtatrabaho, yung dependent niya, o kaya yung kanyang mga anak na 20 years old pababa, legitimate, illegitimate, adopted children, stepchildren, pwede po silang maka-avail. At syempre, yung kanilang mga magulang 60 years old and above. Yun po yung mga pwedeng maka-avail po. Members and dependents po. Napakaganda nga po Yes. talaga. Kasi po, marami po. Kumbaga nga po sa nasabi kanina, lahat po ng Pilipino ay maaaring maka-avail ng PhilHealth Consulta doon sa inyong mga nabanggit na edad at iba pa po. Ngayon po, ma'am, bakit po kailangan magparehistro muli sa konsulta kahit miyembro na po ng PhilHealth? Opo, kailangan po yon kasi sabi nga natin, kung ikaw ay isang PhilHealth member, usually ang tanong natin, if you are a PhilHealth member, what's in it for us? Ang sinasabi natin, dinididakan ako, binabawasan ako, monthly, tayo na nagtatrabaho, monthly, binabawasan tayo ng premium natin, may counterpart si DepEd, yung employer natin, meron din tayong personal share. So, what's in it for us? Ano ba yung makukuha natin? Hindi lang po yung PhilHealth Consulta Package po natin, kundi meron din po tayong hospitalization benefits na importante po na kung mag-a-avail tayo, naka-register tayo as PhilHealth member. Ngayon, with this Consulta Package naman po, importante na ikaw ay nakarehistro sa isang consulta package provider na accredited na tinatawag na facility. So, dito nga po sa Pangasinan, ang pinakamalapit dito sa area ninyo, dito sa San Carlos Division, SCRH1 ng San Carlos, accredited po siya na pwede po kayo dyan magparehistro. Kung sino pa man po yung malapit or kung saan po yung pinakamalapit na consulta package provider or consulta facility na kung saan man nag-reside si teacher or kung saan man siya nagtatrabaho, pwedeng siya po magparehistro doon. Ayan po. Opo. So, malapit lang po pala. So, anytime po, pwede po na po tayo magparehistro para sa ating PhilHealth Consulta. Opo. Of course, ngayon po alam na po natin na kailangan po talaga magparehistro. Nabanggit niyo po kanina na may mga hospitalization benefits and a lot more. So, ano po itong mga kailangang iproseso, mga documents na kailangan kapag sila po ay magpaparehistro? Opo. Meron po, sa pagpaparehistro po, unang-una kailangan, syempre, isa siyang PhilHealth member. Diba? Syempre, kailangan doon yung tinatawag nating PhilHealth Identification Number. So, pag magpaparehistro, kailangan pwedeng pumunta po siya doon sa facility mismo. Si facility na po yung magre-register sa kanya. So, that is what we call assisted registration. Pwede rin pong mag-register siya on her own. Kasi kung meron po tayong mga PhilHealth or meron tayong mga FB accounts, pwede naman din po kayong mag-log on sa aming website. Meron po tayong online services doon na mag-register kayo sa member portal po namin, PhilHealth Member Portal, na pwede po kayong mag-register ng sarili niyo. Pwede niyo pong i-register yung sarili niyo po. So, meron tayong tinatawag na self-registration, assisted registration, through the facility, accredited, and syempre, napakalapit din po sa opisina po namin, dito sa Magic Mall, second floor ng Magic Mall San Carlos. Pwede po dyan mag-walk-in kung sino man po yung gustong magparehistro sa isang consulta accredited facility po. So, narinig nyo po, maraming paraan para po magparehistro. So, meron po tayong assisted, meron din pong online, at ang pinakamalapit po sa may Magic Mall San Carlos na po. Mag-walk-in po sila. Pwede na po tayong mag-walk-in. So, sa mga hindi po nakakapagrehistro, it's now that you have to make the decision now para at least ma-enjoy po natin yung mga benefits na marami pa po tayong matututunan regarding sa PhilHealth Consulta. Ma'am, regarding po dito sa ating konsulta, makakagamit ba ng konsulta kung hindi pa miyembro? At nabanggit niyo po kanina na dapat po ay PhilHealth member po muna. Tama po, Opo. ma'am?
ano pa po ang kailangan po nilang tandaan? Ang isang miyembro, syempre, sabi ko nga kanina, kailangan PhilHealth member ka para maka-affiliate ka. Opo. Okay? So, kung hindi siya miyembro, unang-unang kailangan gawin niya, magpa-register muna sa PhilHealth. Pangalawa, kung hindi siya nakarehistro doon sa facility na pinuntahan niya, hindi siya makagamit man po siya ng serbisyo, pero babayaran po niya yun. So, kailangan naka-register ka doon. Ang registration is good for 1 year. So, nakatali ka doon sa facility for a period of 1 year, na kung gugustuhin mo man na interesado kang lumipat ng ibang facility, kailangan ang transfer sa susunod na taon na po. So, transfer can be done from October to December of the preceding year para makatransfer po siya ng facility na gusto niyang puntahan. So, makaka-avail siya, nag-avail siya ng services, pero kung hindi siya nakarehistro doon, kailangan bayaran po niya yung mga services. So, in other words, mas maganda po kapag rehistrado po tayo, nagpa-register na po tayo. And ngayon naman po, ma'am, is, of course, napag-iino po na pwede na pong ma-enjoy yung mga benefits once na tayo ay registered. So, ano po yung mga services ang makukuha po from PhilHealth Consulta? Okay. Ang mga services na pwede po nating yung mga benefits na makukuha po natin from this consulta na ating tayo nagparehistro, di ba? Sabi nga natin, ano ba yun? It's an outpatient package. Ano po yun? Services, unang-una, consultation and case management. So, pwede ka pong kung hindi naman ganun kalala yung iyong nararamdaman, usually, di ba, ganun naman po. Kung hindi naman malala yung ating nararamdaman, then we can go to the facility as consultation lang po. Then, pwede po yun. Ma-avail mo po yung package sa isang accredited facility, ay consulta facility. Provision of preventive health services. Kasi kadalasan, yung mga lifestyle diseases na nai-encounter natin, di ba? Just like hypertension, diabetes, mga gano'n na lifestyle disorders or lifestyle conditions. Preventable yung mga yun eh. So, mga health teachings, preventive health services, pwedeng i-avail dito sa consulta package na ito. And then, assistance. Kung ikaw ay naka-register doon, tapos, lifestyle diseases lang yung kinoconsult mo. But then eventually, nakita nila na meron ka pa palang mas malala na sakit, pwede ka ding i-assist nung isang consulta provider na maka-avail ng higher kind of service. Na i-refer ka nila sa specialty or higher level of care. Yun po yung pwede po ninyong ma-avail. So apart from the services, meron din po tayong mga laboratory or diagnostics na tinatawag. There are 13 laboratory tests na included sa package. So for example, naka-register ka doon na first patient encounter ka, ibig sabihin, nag-meet kayo ni doktor or ni nurse, na-interview ka, nakuha yung past medical history mo, nakita nila, meron tendency pala na meron kang diabetes. Pag sinabi ni doktor na, kailangan mo na magpa-FBS or fasting blood sugar or kailangan mo magpa-HbA1c, yung mga yon na laboratory test na dalawang yon, kasama po yun sa package. So, merong 13 na laboratory test na pwede nating ma-avail as recommended by the doctor. So, una dyan, CBC with platelet count, urinalysis, fecalysis. Fecalysis yung pag-examine ng dumi, di ba? Sputum microscopy, dun sa plema, pag merong mga problema sa na inuubo, problema sa baga, fecal occult blood, pap smear sa mga kababaihan, di ba? Initial assessment yon para to detect cervical cancer, pap smear.
HbA1c, yung 3 months average na blood sugar level natin para malaman kung diabetic ka. Fasting blood sugar, ECG, kasama din po yun. Chest x-ray, kasama. Creatinine, kung may problema sa kidneys. Creatinine level. Lipid profile, kasama po yun. Lipid profile, yun po yung sinasabi na, ito test yung total cholesterol mo. Marami yan, di ba? Yung mga pangalan nito, advancing age, na tumataas yung mga levels ng cholesterol, na kaya nagkakaroon ng hypertension, mga yon. Kasama po yon. Kasama sa 13 diagnostic test. And soon, by 2027, all of these consulta providers na nagpa-accredit sa amin, dapat mandatory na yan. Dapat mag-provide po sila ng ultrasound and mammography. By 2027 pa po yun kaya from the 13, magiging 15 na po yun. So, nasa pipeline na po yun, kumbaga, na madadagdagan pa yun. So, apart from that, services, laboratories, and diagnostics, we also have yung tinatawag nating mga medicines, drugs and medicines na pwedeng ma-avail sa konsulta. Meron pong tinatawag na 21 drug molecules or merong 21 na pre-identified medications na kasama dun sa package. Na kung kunwari, isa kang hypertensive, naka-register ka doon, kailangan mo ng maintenance, pero kasama siya sa package, pwedeng i-provide po yun ng facility na kung saan ka naka-register. So, ano-ano po yung mga gamot na yon? Meron tayong antihistamine, yung para sa allergies, antithrombotics, yung mga pantunaw na mga blood clots, di ba? Or para hindi ka magkaroon ng paliitin, yung mga blood clots. And then, antihypertensive, nandyan na po yung ating amlodipine, losartan, mga ganon, na available po dun sa mga consulta package providers natin. Antidyslipidemia, yun po yung para sa mga matataas ang cholesterol. Yun po yung simvastatin. Yun yung pinaka-common, simvastatin. And then, antipyretics, yung mga nilalagnat, kailangan ng paracetamol, or yung may trangkaso na kailangan ng paracetamol. Antidiabetics, di ba? May mga nagme-maintenance ng gano'n. Yung metformin, di ba? Kasama po yon sa package. Anti-asthma, yung merong bronchial asthma, na kailangan po ng prednisone, salbutamol, yung mga ginagamit na gamot. Yung mga merong acute gastroenteritis, na kailangan po ng fluids and electrolytes or oral rehydration salts na pwedeng i-provide ng facility. And finally, yung mga antibiotics natin or yung antimicrobials. So, kunwari, meron kang UTI, mag-urinalysis ka, kasama sa package. Kailangan mo ng antibiotics, kasama po sa package yun. Na kung kailangan mo ng 1 week na antibiotics, supposedly ibibigay ng isang consulta provider yun. So, yun po yung kabuuan ng mga benefits na pwede po nating makuha kung tayo ay nakaregister sa isang consulta provider. Napakaganda po talaga ng PhilHealth Consulta kasi simula po sa service, hindi nila kayo iwan. Meron pa pong laboratories and of course, the medicines or the drugs. So, talagang complete package po siya. So, yan po kagandahan talaga ng PhilHealth Consulta. Ngayon po, ma'am, with regards po sa mga services, mga services po na nabanggit ang mga servisyo na ipagkakaloob po para sa mga gusto magpa-consult, maaari po ba yung magpaulit-ulit na magpa-konsulta? Opo. Yung tawag po natin sa unang initial or first patient encounter na tinatawag po natin, yun parang profiling lang po yun. Alamin nila kung kailangan ba, may sakit ka ba, ano ba yung history mo. Pangalawang consultation mo, pwedeng bigyan ka nila ng gamot, or nakita nila na pinalaboratory ka, mataas pala yung cholesterol mo. The third time around, kailangan mo na ng maintenance. Yung maintenance mo, kunwari, simvastatin, kasama siya dun sa package. Pwede kang bumalik doon sa facility na kinare-registeran mo, bibigyan ka ng gamot. Napakaganda po talaga. Ganun po yun.
mula sa serbisyo, only serbisyo pa kasi pwedeng paulit-ulit yung pagpapakonsulta. Napaganda po yan. With regards naman po sa mga facilities na maaaring gamitin sa konsulta, saan po yung mga clinics or facilities na available po? Pwede naman po ninyong makita doon sa website namin at saka sa FB page ng PhilHealth. For Ilocos, di ba? Ilocos Region, tama ba ako? Ilocos Region, nandoon po sa website namin, sa FB page din po ng PhilHealth Ilocos Region, nandoon po yung mga facilities na accredited. Pero, in entire Region 1 po, halos lahat na po ng RHUs, the Rural Health Units, accredited po, di ba? Mga government facilities po yon. Lahat po ng district hospital dito sa Pangasinan, accredited po. Pwede kayong mag-avail. And ganun din po sa mga in La Union. Ganun din po. Meron mga accredited din po ng mga hospitals. At meron din po tayong Region 1 Medical Center. Accredited din po sila as consulta provider. And then, meron din po tayong private facilities na accredited. So, dito, in San Carlos, in Pangasinan, ang accredited po as private facility na accredited, Nuestro Señor Santo Niño Hospital sa Bayambang, tapos yung Manson Maternal Care dito sa San Carlos, and yun, dalawang private facility pa lang po ang accredited dito sa Central Pangasinan. Kasi Central Pangasinan yung hawak namin. So far, yun pa lang po. Pero lahat ng RHUs, pwede po. Ang pagre-rehistro man, madagdag ko na lang po. Ang pagre-rehistro is, ano pangalan to? It's a member's choice. Hindi yung choice ng opisina. Hindi pwedeng si office ang magdidikta. Hindi pwedeng yung kasi yung kasama mo lang nandoon siya, doon ka na rin. Dapat kung saan mas convenient para doon sa member at para doon sa pamilya niya na makaka-avail siya ng PhilHealth benefits. So, ganun po yun. Pwede rin kung saan siya nagtatrabaho na mas malapit, na kung nagkasakit siya, doon siya pumunta, okay lang naman po yun. So, maganda po pala kasi maraming facilities or clinics na available po. Opo. Ngayon naman po, meron pong tinatawag na authorization transaction code. Saan ito ginagamit po, ma'am? Meron po tayo dati na tinatawag na authorization transaction code na ito po yung ginagamit para bago ka magpakonsulta, kailangan meron ka nun. Pero, hindi ibig sabihin pag wala kang authorization transaction code, hindi ka na pwedeng i-consulta ng isang facility. So, pwedeng magkuha yon sa PhilHealth office or pwede rin po doon mismo sa facility na. Sila na po yung magpa-facilitate ng registration. Sila din yung magpa-facilitate kung kailangan mo ng authorization transaction code. Pero sa ngayon po, ang ginagamit na po, since meron po tayong bagong circular, yung circular po ng konsulta, circular number 2, 2024, kahit hindi na po yung authorization transaction code yung ibibigay ni member or kung sino yung mag-avail, kundi photo consent na lang po. Ibig sabihin, kung mag-a-avail ko ng benefits, meron kang consent na pipirmahan na ina-allow mo yung facility na pipicturean ka niya. Kasi that is a proof na ikaw ay nag-avail ng benefits. And then, yun po yung magiging record din po ni facility. So, pwede na po. Tandaan niyo po, pwede na po ang photo consent. Opo. Next naman po sa atin, paano po pala kumuha ng ATC? Yun, authorization transaction. Opo. Pwede naman po doon sa facility. Sila na po yung magpa-facilitate. Opo. Our next question naman po is, makakagamit ba ng benepisyo kung walang ATC? Makakagamit naman po kahit walang ATC. Ang ano na lang po namin doon kasi, para sure po tayo na meron talagang nag-avail ng service. Kasi alam niyo naman po sa gobyerno, di ba, kailangan may dokumento tayo. Di ba? Na meron tayong mga supporting documents kasi para sa kaalaman din po ng lahat,
though libre, yung pag-a-avail natin ng benefits, kung tayo kunwari ako, taga San Carlos ako, nagpa-konsulta ako sa RHU, though libre yon, generally, it's free, pero kung nag-register sa konsulta, it's free, pero PhilHealth will pay the facility. So kaya ikaw, as PhilHealth member, kailangan mong i-provide yung PhilHealth number mo para maka-avail yung facility nung capitation na ibabayad ng PhilHealth. Ganun po yun. Yan po, kaya mahalaga po yung ETC po. Yes. Ngayon naman po, meron pong mga pagkakataon na kung lilipat, maaari bang lumipat sa ibang konsulta, yung isa pong member or yung nag-avail ng package sa kasalukuyang taon po? Ang paglipat po, pwede naman po siyang lumipat ng facility, kunwari, ngayon, naka-register siya dito sa San Carlos. Tapos, iniisip niya na by next year, nandun na siya sa, mapupunta na siya ng Bulinaw, kunwari. Pwede po siyang lumipat, pero kailangan po na masigurado na wala siyang first patient encounter doon sa facility na iiwanan niya. And ang paglipat po ay ginagawa sa last quarter of the current year. So, pag nangyari yon, kailangan mag-fill out po siya ng form, isasubmit po sa amin. So, meron po tayong mga documents na kailangan din po i-process para po sa ating pag-transfer. Opo, ma'am. Nabanggit na rin po yung paglipat. Pwede rin po ba sa susunod na taon at kailan po ito kailangan gawin? Yun po yung last quarter? Opo, last quarter po. Para sa susunod na taon, nandun ka na dun sa facility na gusto mong lipatan. So, nabanggit na po ni Ma'am Madonna Valdez kung ano po yung mga kailangan po natin na papeles at kung paano po mag-rehistro, kung sino po yung mga pwede po nating lapitan, at paano po ma'am kapag may mga katanungan pa po, for example, may mga gusto pa po silang inquire regarding konsulta, saan po pwede pang lumapit or may mga pwede pong tawagan? Yes, ma'am. Kung meron naman pong mga katanungan, pwede naman pong pumunta sa pinakamalapit na PhilHealth office. So, dito po sa San Carlos, meron po tayo dito sa second floor, Magic Mall, San Carlos. And then, yung office po namin sa Mayombo, sa second floor din po, BHF Plaza. Meron din po tayo sa Robinson's Place, Calasiao. So, doon sa Lingkod Pinoy Center. Or, pwede naman po din kayong magtanong doon sa aming Action Center. So, pwede rin po sa aming FB page. Marami po tayong pwedeng maging avenue para or pwedeng magamit para makapag-ask po ng mga mag-ask ng information or kumuha ng mga detalye. Pwede rin po naman doon kung saan po ninyo gustong magpa-register na facility, pwedeng doon din naman po. Kasi meron din po kaming direct contact with them. Regular din po naman na ino-orient namin sila or kung meron po silang katanungan, message din lang din po kami or ini-email po kami. So, pwede po yung ganun. So, yan po. Narinig po natin kung ano po ang PhilHealth Consulta, sino pong pwede maka-avail, ano po mga benepisyon may enjoy po ng isang PhilHealth Consulta member or mga nag-avail ng package. At nandun na rin po yung guidance kung sino mga pwede nating lapitan, kung paano magpa-register, at kung ano-ano pa po. Kaya, ngayong hapon pa lang po, busog na po tayo sa impormasyon regarding PhilHealth Consulta. Kaya maraming salamat po, Ma'am Madonna, once again po sa pagpapaunlak po sa amin para magkaroon po ng updates at mga ganitong informasyon po. Talaga malaking bagay po ito, lalo na po sa ating mga teachers at mga lingkod bayan na nagiging updated sila. Ma'am. Ma'am, meron lang akong idadagdag. Sa ating mga minamahal na mga teachers po and mga staff ng SDO. So, importante po na mag-update po tayo ng ating record na baka po kasi
nasa private sector pa yung inyong record, naka-record sa amin, private employee pa po kayo, yung pala, nandito na po kayo sa DepEd. So, kailangan po natin mag-update, makipag-ugnayan lang po kayo doon sa representative ninyo na pumupunta po sa PhilHealth office or sa accounting or sa admin office po ninyo. Pwede po kayong mag-update, makipag-coordinate at mag-update po tayo. Yung mga may bagong anak na kailangang i-declare, kailangan po natin gawin yon kasi yun po yung mga kung minsan nagiging dahilan kung merong confinement, although hindi na po kailangan yung member data record, pag merong confinement, check yung pangalan, tapos kung minsan nakakaroon ng delay kasi sasabihin ay hindi pa po nakadeclare si ganito. So kung magde-declare po tayo ng anak, kailangan ng birth certificate. Kung magde-declare tayo ng asawa, kailangan po yung marriage certificate natin. So yun lang po yung pinaka-importante na kailangan nating malaman. And kung meron po silang pagkakataon, please visit yung website po namin, www.philhealth.gov.ph. Good day, Philippines. Hello, Region 1. Aloha, San Carlinian learners. Airing live from the Mango Bamboo capital of the Philippines, San Carlos City. You're tuning in to CCN Broadcast Center.